meron tayong monitoring ng performance ng ating mga barangay para maging incentive or inspirasyon ng bawat isa sa pagganap ng ating mga tungkulin. So ngayong hapon, una gusto kong magpasalamat sa lahat sa patuloy na pagsusuporta. 2014 was a very fruitful year. Tinanggap natin ang citation as the most competitive town, #1 sa buong Pilipinas. Palakpakan natin ulit yan para ma-maintain natin. So gusto kong magpasalamat sa mga chiefs of offices, sa LGU Daet, of course, national government agencies, lalo na sa Department of Interior and Local Government, sa ating MGOO Madel, sa mga barangay captains, sa mga partner organizations, at sa lahat po ng mga kasama natin sa paglilingkod, kasi hindi naman natin ma-achieve yan without the support of everybody. Kaya tayo ay kinilala sa buong bansa bilang pinakahanda ng munisipalidad sa lahat ng aspeto ng ekonomiya at turismo, at marami pang mga indicators ang nanguna ang bayan ng Daet. Sumunod sa atin ang General Trias Cavite at ang Kalibo Aklan. Ngayong 2015, mas very challenging dahil maraming municipalities na naghahanda kung paano tatalunin ang Daet. Maraming municipalities na ang ready sa mga indicators, kaya mas pinagbubuti natin ngayon ang documentation, ang pag-gather ng mga data, pag-implement ng ating mga programs and projects from the national government in partnership with the provincial government and the municipal government and the barangay level. Gusto ko rin banggitin ang Literacy Award na tinanggap natin, first runner-up in 2014. And hopefully in 2016, makuha natin yung award sa National Literacy. At ito ay muling pagpapakilala sa bayan ng Daet bilang bayan na may prioridad sa edukasyon at kabataan na ating pinaglilingkuran. So ngayong 2015, meron tayong the usual salubong sa bagong taon. At sa unang araw ng opisina, kahapon, inilunsad natin ang one-stop shop. Yan po ay hanggang sa January 20, na kung saan ang objective natin ay ma-maintain ang 20 minutes na pagproseso ng ating mga business permits and licenses, yung ating mga namumuhunan, mga business institution ay kukuha ng kanilang mga permits and licenses. Kung kumpleto yung kanilang mga papel, ay 20 minutes matatapos, mabilis na mapapaglingkuran natin ang ating mga kababayan. So, nag-inaugurate na rin po tayo ng Daet Go Negosyo Center. Ito ay pioneering na ipinapatupad ng pamahalaan ng Daet sa pagtupad sa batas o Republic Act na pinag-author ni Senator Bam Aquino. Kaya napakinggan ninyo sa DCMD, in-interview siya kahapon. At ngayong hapon, i-elaborate ito ng ating consultant, Mr. Hector Villegas, yung ating Go Negosyo Center, kung paano natin mas lalong mapapalago ang negosyo sa pag-encourage ng mga mamumuhunan, mga mag-start ng kanilang business, at lahat ng information sa isang one-stop shop na tinatawag ng Go Negosyo Center. Talagang problema na dapat asikasuhin po natin. Una, ang 30 milyong halaga ng waste recycling or diversion facility ay nag-inaugurate na po tayo. Ito ay isang edipisyo, 100 square meters, na kung saan doon ilalagay ang machine na magpo-process ng ating mga basura. Ito yung lagi ko sinasabi na this is the ultimate solution sa problema natin sa basura, dahil ang mga pinag-uusapan natin every time din sa mga barangay as the frontliners in the garbage disposal, na simula 2015, ipapatupad natin ang environmental code. Hikayat lahat, pero unti-unti, in the next few months, dahil sa first quarter of the year, mag-invest tayo o mag-allocate tayo ng panahon para sa information and education campaign. Ulit, para pagdating ng ating mga dump truck, this will be elaborated by Mr. Santi Media later on. Yung mga dump trucks, 5 po ang karagdagan ng dump trucks, ay ilalala natin sa clustered barangay para sa garbage collection. At ang mga basura ay kukolektahin po sa mga collection center or infrared, dapat segregated. So, inyo po mga nasasakupang mga constituents sa purong level, kailangan magkaroon ng pagpupulong, pag-uusap,
na ang inyo po mga basura, tayong lahat, walang exempted, ay magsimula na po na mag-segregate dahil ang ating po mga truck ng basura ay magkukolekta ng ayon sa scheme na i-develop. Halimbawa tanong po ito, Lunes ang kukolektahin lang ay nabubulok. Martes ang kukolektahin ay hindi nabubulok. Pagdating po sa planta ng basura sa Bibiraw, ayan po ang may-utilize natin lugar, itatayo yung planta, ang mga nabubulok ay ipoprocess para maging fertilizer. Meron po tayong technology na i-adapt dito. At ang mga fertilizer na yan ang gagamitin ng ating mga magsasaka para sa kanilang mga pananim. Siyempre, ipatronize po natin ang sarili nating product at mag-generate ito ng income na babalik sa munisipyo at ibabalik din natin sa mga programa ng taong bayan. Ang mga non-biodegradables or hindi nabubulok ay magiging ipoproseso po natin, magiging byproducts ng ating mga basura. Ito po ay magiging construction materials. Katulad ng mga tiles na gagamitin natin sa pagtatayo ng mga babahay sa Gawad Galinga, sa mga housing projects ng LGU o ng barangay, o lahat po ng mga kababayan natin, hikayatin natin ipatronize ang produkto na magagawa natin mula dito sa ating planta ng basura para maging kagamitan sa mga construction na gagawin po natin. Sa ganoon, meron po tayong tinatawag na recycling process. So lahat tayo magkakaroon ng pagbabago sa mga nakasanayan bilang kontribusyon po natin sa pangalaga sa kalikasan at alam natin lahat, tayo ay nasa delikado ng panahon. Kaya maraming bagyo, maraming sakit, maraming problema tayong kinakaharap dahil sa patuloy na pag-aabuso ng tao sa kalikasan. At ito ang solusyon ng pamahalang bayan at ng barangay. At ulitin ko, alam po ninyo lahat, sa Republic Act 9003, ang barangay ang mangunguna frontliners sa garbage disposal. At complementary, ang local government, ngayong may planta na tayo, may mga truck na tayong karagdagan, wala na pong rason para hindi natin ipatupad ang environmental goal. Ito po ini-emphasize ko ngayon dahil siguro naman sa haba ng panahon na naghahanda tayo, nag-seminar, nag-orientation, napakaraming prosesong ginawa natin. Please be responsible. As barangay officials, as elected officials of the people, tayong lahat ay responsable sa ating pong nasasakupan. Ang pangalawa pong proyekto ay ang inauguration ng Metro Daet Satellite Market. Ito po ay 20 milyong halaga ng satellite market sa Central Terminal sa Kamambugan. Nakipagpulong na po ako sa mga ambulant vendors. January 8 to 14 ang paglilipat po ng mga ambulant vendors sa Central Terminal. Itinatayo na po ang mga temporary canopies at ang groundbreaking nagsimula na. So in the next 3 months, may tatayo na po ang satellite market. Ang prioridad na bibigyan ng pwesto ng LGU ay ang mga ambulant vendors na lilipat at susuporta sa paglilipat ng ating pong mga maninda. Kaya ang Coreses Street at ang Pineapple Street po ay dito na no ambulant or no ambulance zone. Wala na po magtitinda dyan ng ambulant. Dahil po ang ating mga stallholders ay nag-commit na rin na aalisin yung mga extension, dilinisin ang palengke at wala na pong hindi magbabayad dahil 12 milyong piso po ang ating collectibles, 12 million sa ating public market at ang commitment nila ito ay babayaran unti-unti dahil maganda na rin ang kalakalan dahil ang ambulant vendors po ay may lilipat na. So nag-establish tayo ng solusyon alternatibo para ang ating pong mga kababayan, mga maninda ay magkaroon ng lugar para sa kanilang kabuhayan. Ganun pa man, ang ating pong mga maninda na may nigo, yung pong mga umiikot lang, papayagan po natin magtinda sa Gayon midnight hanggang 7 o'clock a.m. Ito po ay dapat alam ng mga barangay officials kasi pag may misinformation, hindi nagiging maganda ang feedback, may nasasacrifice, may nasisira, may kung ano-anong issue. Ito po ay pinapatupad natin, hindi dahil kapritsyo lang o gusto ko o gusto natin. Ito po ay kinakailangan lang sa pagdami ng tao, sa pagdami ng
establishments, sasakyan sa downtown, ang ina-address po natin ay congestion. Ina-address po natin ay ang dami na manilida at mamimili, kung kaya kailangan po itatag ang isa pang public market, ito na po Central Terminal. Ang mga ambulant vendors ay hindi po natin masyadong hinihigpitan kung gusto nila magtinda sa downtown. Kung meron po sila mga bakanting lote na i-negotiate, sila mismo po ang mag-negotiate, hindi po kami. Pwede po sila magtinda dyan. Basta private lot or pribadong lugar at hindi po kalsada. Alam natin lahat na beyond the commerce of man yung kalsada. Hindi po talaga dapat pinapayagan sa national law. Meron din tayong municipal law, pero medyo meron tayong leeway, meron tayong kaunting consideration dahil marami din tayong mga kabarangay na talagang dapat suportahan natin sa kanilang kabuhayan. Ano po? So sana itong information na ito ay alam ng kapitan, alam ng mga barangay officials, para paniwala po natin na suportahan din ng taong bayan yung Central Terminal. Dahil yan po ay magiging solusyon natin sa pag-decongest ulit ng downtown at magiging maginhawa para sa lahat. Ito po ay pakikinabangan natin. Maraming mga inconvenience, maraming mga reklamo, problema. But in the long run, ang downtown ng Daet po ay mababawasan natin ang volume ng tao at trapiko. So mas magiging maganda ang daloy ng kalakalan at negosyo. Ngayon din ang pag-establish pa natin ng economic enterprises sa area naman yun ng Daet South. At ito po ay matagal na pinagplanuhan, pinaghandaan at ito po ay ipapatupad natin simula ngayon 2015. Something today. Dapat may gagawin po tayo at ito na po, ito na lahat na sinasabi ko ang mga pinag-aralan nating programa. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang mga barangay ay tatanggap ng 100,000 pesos. Ito po ay isinabiti na ng mga barangay captains, 20% development fund, at kayo po nag-identify ng mga projects. Wala po akong pinagkailangan dyan. Sana ma-appreciate naman ng mga barangay na ang ating pong local government unit ng Daet ay tanggap pamahala, nagpuproseso para maging maganda ang takbo ng gobyerno at tayong lahat po ay magtulungan para maging maganda ang serbisyo sa ating mga kababayan. Ang tema sa taong ito ay Gayon or Greater Access on the Year of Opportunities and Nation Building. Kaya sa kauna-unahang pagkakataon, ipapatupad natin ang mga programa mula sa BUB or bottom-up budgeting or grassroots participatory budgeting process. Ito po ay identified ng LPROP at dumaan sa lahat ng proseso. Ipapatupad na rin natin ang kalahi SIDS through the DSWD. So, i-complement ito, although i-emphasize ko lang, these national projects are not solely under the supervision of the LGU Daet. Meron tayong mga national government agencies na kapartner natin dito para maipatupad ang BUB, kalahi, SIDS at iba pa mga project. Malinaw na pagpapaliwanag dahil hindi naman po pwede natin biginin yung marami pang mga activities. Alam ko po, maraming barangay ang problema pa rin pondo. Pareho rin din po kami. Medyo mataas lang na level, pero talagang wala namang sumusobra. Talagang kailangan po natin i-maximize kung anong meron tayo. But we have to be innovative. We have to do something na mas magiging maganda ang epekto kahit kaunti yung resources natin. So, with the 2015 hosting of Daet of Gayon Bicol Festival of Festivals, maaga ko po itong sasabihin sa inyo, hindi detalye ito ni Mark. Tayo po ay mag-host ng lahat ng mga festivals dito sa Daet, ang labanan. Hindi detalye po ito ni Mark kung kailan, yung mga gagawin din natin. Pero tayo po ay walang street dancing competition ngayon. But we will require the barangays to join the float competition. Mamimili kayo, dalawa lang. Animal-driven or vehicle-driven. Para mas madali. Ano po? Pero, mag-aasikaso po tayo sa mga bisita natin.
this is for the first time, mapapakita natin kung gaano naman kagaling ang mga taga-Daet, how competitive our people is. Paano natin may papakita ang kagandahan ng Daet dahil napakarami po nating bisita. To start with, on February, meron pong Hawaii trade mission na pupunta sa Manila, sa Daet, Cebu, Palawan. Imagine, kasama na po tayo sa mga pinupuntahan at ito ay mga investors na aasikasuhin po natin para masigurado natin na nahihikayat natin sila mag-invest in the field of tourism, economic enterprises, at marami pa pong iba. Kung nakita ninyo kung gaano dumami ang ating mga investors, yung po mga pumupunta dito para mag-hire ng ating mga kababayan sa kanilang negosyo, mas marami pa pong darating. Kaya ngayong 2015, ang tema, Greater Access in the Year of Opportunities, dahil we expect na aanihin na po natin yung bunga ng lahat ng ating sakripisyo at pagtsatsaga para makilala at magkaroon ng interes ng mga taga-ibang lugar or mamumuhunan, investors, dito po sa bayan ng Daet. Kaya crucial po sa ating mga barangay to maintain ang ating peace and order. Sa panahon ngayon na high-tech na, dapat high-tech na rin tayo. We have to support the Daet on the dot. Magkakaroon po ng training ang inyong mga personnel, siguro yung Secretary Treasurer, hindi na lang the usual na trabaho nila, kundi kung paano gumamit ng mga high-tech technology, social networking sites, at iba pang mga kagamitan para po maging advanced na rin at makakope up ang bayan ng Daet. Kaya kung napansin po ninyo yung ating CBMS survey ay paperless na. Ako, on the outset, yung pong ating CBMS survey ay napakahalaga. Yung inyong pong suporta to make that survey accurate ay magiging basehan po ng lahat ng ating mga development planning. Magagamit po ninyo yan, magagamit ng munisipyo sa maraming mga development projects na ibabase sa ating CBMS at marami pa po tayong maipoprovide na mga information na mas makakatulong sa ating po mga kababayan at sa ating mga would-be investors. Inspiring na after through the years, no, ang ganda pakinggan na lahat tayo nandito ngayon, walang politika, lahat tayo tulong-tulong tungo sa pag-unlad ng ating bayan. And to present our delegates for this afternoon, pag-present po yung mga kapitan, yung head of the delegation, yung kapitan, lapit lamang po sa unahan because we are giving you t-shirt na ganito. At mamaya po as we present the Gayon Middle Program, lahat po na kapitan ay magsusuot ng t-shirt. Yung po hindi mabibigyan ng t-shirt na kapitan, meron po kaming raffle dito. So make sure kayo po ay nakapirma sa attendance sheet. Po, Barangay 1, sa pamumuno po ni Punong Barangay Maria Cristina Rano. Yung punong, pwede pong tumayo yung, kanina yung ni-recognize natin yung mga barangay, Musa. Barangay 6, parapakan nyo po. Hindi naman. Barangay 6, sa pamumuno ni Punong Barangay Melchor Bitara. Nasaan ang 6? Nasaan ang kapitan? Barangay 7, sa pamumuno ni Punong Barangay Ramon
Okay, maganda pala yun. Barangay Okan. Patay mo kayo. Barangay Mang Cruz. Sa pamumuno ng kanilang punong barangay Ernesto Chodoro. Barangay Pamulamon. Sa pamumuno ni punong barangay Nicanor Palisa. San Isidro. Sa pamumuno ni punong barangay Esmael Talento. May nakalimutan ako. So, natutuwa po kami at talagang before, alam na pala po madami ng mga nandito at saka Ceremony and the celebration of the 432nd founding anniversary of Daet and the presentation of the Miss Pinyasan 2015 candidates. Alas 2 po ng hapon ang opening parade and the best marching band. As the tourism officer and the chairman of Gayon Bicol Festival Showdown, we are now formally launching Gayon Bicol Festival Showdown of Pinyasan 2015. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We all a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making, we're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Well, send them your heart, so they know that someone cares, and their lives will be stronger and free, as God has shown us by turning stone to bread. And so we all must lend a helping hand. We are the world, we are the children, we are the one to make a brighter day, so let's start giving.